Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Padagos nga to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan nin tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan, sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan, asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampango na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod nin impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. Maray na hapon, Pilipinas! Balik po kita mga tugang sa satuyang programa sa DCGB. Sabado ngunyan, kaya program, satuya pong pag-iristoryahan ng mga bagay-bagay na pwede po na makapreserbar. Kan satuya tabing kapalibutan ngunyan pong pagkahapon. Saro po sa mga advocacy kang DCGB, iyon ba'y kanaraman mga tugang sa pagpapakusog kang pig-apod na renewable energy. Ha? Yan ang mga renewable energy, siring po sa pagkakaigwa mga tugang kang pig-apod na mga solar panel, solar energy. Ha? Dakulo na klase iyan, mga solar energy, wind energy, asin iba pa. Pero may mga latest ngunya na mga informasyon na baka lamang mga tugang sa probinsya kan Albay pwedeng mangyari ini. Tandaan po niya to na ang Albay, kan term po ni Governor Grex Lagman, signatory po kita mga tugang sa, nakipagkasundo ang Albay sa Philippine Movement for Climate Justice na ang satuya tabi na probinsya kan Albay sa 2030 magiging 100% renewable energy. Yan, ha? Saro po na medyo ambisyoso mga tugang na proyekto. Pero kung sisiguraduhon, pakuharayo po mga tugang ang posibilidad na pwedeng mangyari yan. Ha? Pero kung talagang gigibuhon, kan sa tuya tabi na mga kababayan, mga tugang asin kan mga local officials na ini gibuhon ninda mga tugang ang siring na bagay. Ano kaya
Iyan po, sabi nga ni ang gabos, kung gustong gibuhon, madaling gibuhon, alagad mga tugang, may mga bagay-bagay na depende po sa taste kan sa tuya tabi ng mga local officials. Ha? Kaya tabi, mga tugang, may latest kita na saro po sa mga renewable energy na programa digdi Salbay, approved na tabi kan Department of Energy, no? Susog digdi sa tuyang nako ang informasyon. Pero ini mga tugang sa tuyang hihimay-himayon sa pag-implementar ka ini, implementar ka ini, ano mga tugang ang posibleng yaon dyan na sabi nga ni, makatabang, tangani po na dahi kita makakwan, ngani po na dahi kita mga tugang na didistroso ang sa tuyang kapalibutan. Sa pagigibot tabi kang renewable energy niyan, sa pagigibot tabi mga tugang kang energy niyan, ano ang kwan? Ano ang mga pwede na giribuhon tangani po na day maapektaran sa tuyang palibuta. Halimbawa, nagbugta ka ki renewable energy, mga solar panel, saan ang dapat ibugtak? Nagbugta ka dapat ki mga wind and energy, mga tugang, saan dapat ibugtak yan? Sa pagbugtakaan, siguraduhon ta na day po kinadidistroso mga tugang sa tuyang kapalibutan. Ha? Kaya tabi, mga tugang, ngunyan tabi na paghahapon, daguguntan sa kuyang recorded interview, iga pa akong recorded interview kay Mr. Edwin Tisaluna asin Larry Pascua kan Philippine Movement for Climate Justice. Tamay dira sindang bareta nasa Albay, mga tugang igwatabi ki mga arog kayan, mga tugang na mangyayari sa satuya tabi sa mga maabot nala. Uya po sa kuyang interview kay Mr. Edwin Tisaluna and Larry Pascua kan Philippine Movement for Climate Justice. Tamay nahiling na pong mga development kita sa probinsya kan Albay, may kinaraman mga tugang sa renewable energy. Magandang hapon Sir Henry at Yes. saka sa mga taga-subaybay at taga-pakinig ng DCGB. Opo. At saka si Sir Larry Pascua. Modulated. Modulated. Senior Energy Program Officer po, Philippine Movement for Climate Justice. Si Larry, magandang hapon. Magandang hapon po sa lahat ng tagapakinig ng DCGB at sa lahat po ng albayano na nakatutok po dito sa programa ni kasamang Henry Macero. Yes. Magandang hapon po. Kumastalong time no hira. Hindi naman po, Hindi medyo naman. ano lang Medyo mga buwan-buwan lang naman. kasi po nung panahon ng eleksyon ayaw Oo rin nga natin pala. magulo. Hindi ko na sa inyong kumandidatong dalawa. Wala po. Mamaya in-adjust pa yung natin, yung camera natin kasi galing sastrolum yung team namin sa activity ni Governor Rosal, kaya ulawin na sila para maayos ang ating setup dito sa studio. Pero anyway, mga kaibigan, sige Sir Larry at saka Sir Edwin, pwede mo na mabagyan natin ng background muna ang ating mga listeners bago natin tumbukin yung good news na pwede pong mangyari sa lalawigan ng Albay sa mga darating pong araw. Sir Edwin or Larry, as a backgrounder muna, bakit po kayo nandito at ano po ang mga una nating nagawa sa lalawigan ng Sige po, Albay? so siguro una congratulations sa lahat po ng mga nagwagin Yeah. itong katatapos lang ng elections at we're looking forward Opo. to work and collaborate sa lahat po ng mga ating mga local officials, Yes, provincial yes, to yes. the other municipal government. Yung pong ating pong sabihin natin good news, no? Yeah. Opo. Kung natatandaan niyo po, naglunsad po tayo ng Albay Renewable Energy Summit. Oo. Ito po ay ginanap noong September 27-28, Yeah. 2024. At marami po tayong mga naimbitahan mga investor at mga hindi lang po mga international kundi mga local investor din. At ito pong mga ang resulta po na yon, no? Prenesenta po natin doon yung mga ilang initial energy potential Yes. project na Yes, pwede yes. pong pasimulan, no? Yes, oo. At dito po, doon po sa ating mga na-present ay all in all, umabot po sa 89 billion Oo. ang Oo. investment pledges po dyan, no? Yeah. Nandyan Oo. po ang mga Chancellor ng United Kingdom na si Lloyd Cameron. Yeah. Nandyan Yeah. din po ang pinadalang delegado ng Chinese minister na si Mr. Yang. Opo. At mula din sa mga Bangladesh at dito sa Pilipinas din na may mga
ilan tayong investor. Ang isa Opo. sa mga prominenteng investor locally ay yung Alt Energy. Yeah. Merong na ang chairman niyan ay ang former secretary ng energy din, si Vince Perez. no? So, naalala ko to. tama. Okay. During his time, mainit naman ang usapin ng renewable. So isa na sila sa nangunguna ngayon dito sa bansa natin na Yeah. nagsusulong ng renewable energy. At Oo. at ito po yung ating ibabalita ngayon. No? Yes, At, yes. actually, meron na po silang certificate of Na. endorsement na binigay ng ano. Opo. Pero bago po yun ay alam ko po na meron ng kinondak na mga pag-aaral. Research, research. Pag-aaral. Yeah. Doon sa site, no, sa Piodoran. Yeah. May tatlong site po dyan na nakita, no? Opo. Na may related sa solar, Yeah. related. Actually, meron din palang poles dyan na nakita. Opo. At meron ding pwedeng hydrant at yung isa Wow. po yung wind. Wow. So, That's a good yan po response. yung mga nakita nila at ang in-applyan po nila initially ay yung wind energy project po dyan sa Piodoran. Opo. Before that po, Sir Larry, di ba sabi, Sir Larry and Sir Edwin, meron kayong MOA with the provincial government noon during the term of Governor Edsel Rex Lagman. Opo. Bago tayo nagkaroon ng summit, may MOA muna. Opo. Diba? Kaya naging parang napunta tayo sa ganitong usapin kasi yung Albay is very open sa ganitong sitwasyon during the term of Governor Edsel Rex Lagman noon. Diba? Yes. Oo, yun po ang kuha natin. So with that, sumunod yung Energy Summit. Yan, Energy Summit. So, with that, mayroon pang mga... After the Energy Summit, ano pong ginagawa na ninyo, sir? Para bago ito lumabas ng good news na ito para sa atin. Sir, ano yan, Edwin? Right after the summit, nag-follow up tayo doon sa mga pledges. Tapos Okay. we were pushing for the pushing for the enactment of the renewable energy code sana doon sa ating probinsya dahil Opo. kailangan natin yung policies Yeah. mag-support doon sa mga projects na papasok para ma-ensure natin na yung benefits at saka yung safeguards Yeah. ng mga namamayan dahil sa impact ng project ay Opo. ma-protektahan. No? Yeah. At sa ibang naman ang pakay natin sa policies na yon ay mag-encourage sa mga small users ng Opo. renewable tulad ng nais gumamit ng mga rooftop installations na mabigyan ng consideration Yeah. or Yeah. incentives no? sa ating administration para ma-encourage natin para ma-push talaga natin yung renewable energy dahil marami ding mga commercial at saka residential na mga users. Ang naalala ko nga pati DCJB Yeah. interesado sa rooftop Yeah. Oh, no. So, kaya na gano'n tayo ng isang forum. Yeah. Ang doon is maliban sa problema natin sa financing, ganun yung policies talaga no para mag-guide at mag-encourage doon sa ating mga users. Opo. At sa isang bahagi din na nag-effort tayo na i-expand natin Yeah. yung effort para sa renewable na inaabot natin yung ibang mga organization sa civil society para makatulong natin na matulak dito sa ating probinsya yung renewable energy code at saka yung 100% na push towards our area dahil hindi naman siguro kailangan naman sigurong lahat ang lahat na kumilos para ma-attain natin yung 100% renewable energy at dapat din sasama yung mamamayan with the policies na dapat na ng administration natin no? And unti-unti nakita natin na may mga progress na initially yung sa Alternergy doon sa Piodoran ang unang pagbukas noon initially that was only for solar sana but lately we know na mag-expand sila to wind at may plano din sila for tinitingnan daw nila yung
capacity na nga ito. Yeah. No? And we are also looking at installation of a microgrid system doon sa San Miguel, sa Tabaco Yeah, City. yeah, No? yeah. Naalala ko nun si Mayor Crisel, Oo. Diba? Open na open. ito Open na open siya. Ngayon, congresswoman na si Mayor Crisel. Yes. Oo. At Yeah. siguro Oo. it would be more favorable Yeah, para sa yeah. project na ma-push Apo. kung sakasakali no, na may pera na siya doon at baka mag-expand pa. Yeah. Dahil it's not just the system ang tinitingnan doon sa pag-install ng microgrid. Opo. Tinitingnan din yung infrastructure ng San Miguel Island. Yun. May infrastructure na doon, yung Aleco, pero siguro i-evaluate at saka titingnan kung okay ba siya para sa isang microgrid system. Yeah. Pero may mga ano pa rin magandang nasa Congress si Mayor Crisel. dahil yung may mga ibang kailangan kasi na ma-push Apo. doon sa para ma-facilitate yung installation ng microgrid system doon sa San Miguel. Yeah. No? So isang yan at saka ang yung natin, yung roadmap natin na pinagawa natin sa isang institusyon, yung ICLEI, malapit na siyang matapos. There was the first presentation sa mga stakeholders. Yeah. And parang may follow-up na presentation para mapakita kung ano yung dapat na susundin sa roadmap para siguro natin yung transition natin to renewable energy. No? Yeah. At maliban dyan, may mga may mga site evaluations. Yeah. Mga site evaluations na kinonduct tayo. Specifically para sa City Hall ng Legazpi City at saka sa Tabaco din. Yes. So, medyo marami-rami lang ang natin, ang mga nagawa natin after the summit. The summit, yeah. Medyo nag-pause lang tayo during the election period. Election eh. Diba? During the At saka nag-election. Oo, election period. So, nag-pause tayo. But, while we have post doon sa pag-engage with the LGUs, panay naman yung namin doon sa mga CSOs. Yes. Para itulak talaga. Opo. Okay. Balik kanina nabanggit na po mga kaibigan ni Sir Larry at saka ni Sir Edwin yung para sa Pyuduran Ang balita po namin pag-uusapan ngayon ay yung na-publish sa Business World Alt Energy pala nito sir, di ba? Alt Energy. Sorry. Alter yung pagkabasa ko kanina. Alt Energy Development, Alt Energy Development Holdings Corporation. Sige po, kwentahan niyo po kami, Sir Edwin at saka Sir Larry. What will happen po in Pyuduran? Sabi po kanina, it was approved at nabigyan ng Certificate of Authority ng Department of Energy. Paano? Ano po ang mangyayari sa Pyuduran sa ganitong usapin po? Sir Larry and Sir Edwin. Bali po, una, yan ay bahagi na ng mga tinatawag nila preliminary permitting process. Yeah, okay. Sige po. So, yung certificate of endorsement, ang ibig po sabihin yan ay binigyan sila ng go signal na mag-conduct na ng mga testing, site verifications, at saka yung wind capacity. Ayun. So, kasunod po niyan, ay hihingi na po sila sa munisipyo ng endorsement for wind testing, meteorological wind mass test na magtatagal ng halos 6 months to 1 year test yan. So hindi naman po agad-agad yan, pero dahil po may mga validations process. Pero ang target po nila ay mga install tayo yan ng before 2030. Ganun po. Di ba yung target natin doon sa Kuaninyo, yung MUA Nindo, sa yes term po. of Governor Lagman is hanggang 2030 dapat 100% energy tayo. So mayroong mga ganitong mga initiatives Actually, may isa pang project din na kung ito binigyan na rin to ng certificate of endorsement at meron ng endorsement din ng City Council ng Ligao. Okay. Meron niyang
Ang capacity niya ay 100 megawatt, no? Ang pangalan ng kumpanya ay Pacific Impact Pacific Impact Corporation. So, Okay. so may kumbaga ang Albay ay may dalawa ng malaking proyekto, no? Yeah. Opo. Na sa Yung wind. sa Ligao, Sir Larry, ano yun? Solar yun? Wind din Wind po. din, Opo. wind. Okay. Ano na po 'yan, mas advanced ang process na 'yan. Oo. Nag-apply na sila sa City Council na Wow. Nakauna-una na sila. nauna na po sila, no? Nasa local government unit Sa na. local government. In fact, Oo. we will reach with try to have some meeting with Mayor Gonzales din. Opo. Opo. Ang amin pong parang gusto pong ma-emphasize yung pong mga tinatawag nating guardrails, Yeah. no? Kanina narinig ko si Gob na nasabi niya ay yung mga proyektong mula sa national ay dapat may mga clearance, no? Oo. Which is true. Oo. And saan po ba nanggagaling ito, no? Basically pagka mga national project, minsan nadi-disregard yung mga Local local government. policy. Tama. Correct. At hindi lang yun, yung hindi lang processes, maging yung mga vulnerable communities na mas lalong naapektuhan. Yeah. So ito po yung gusto natin emphasize, kaya we'd like na magkaroon ng collaborations kasi Opo. we will saan po ba tayo puposisyon? Siyempre doon po sa community na siyang magiging beneficial ng mga proyektong ito. At eventually ay magbe-benefit sa buong process Oh, yeah. ng mga gagawing development. Kaya yun po yung yung pong guardrails na binabanggit po natin kanina, meron pong may mga dapat din guardrails po. Ibig ko sabihin mga babantayan natin at di natin kailangan natin protektahan po, no? So habang nandun yung ginagawa yun, may mga dapat tayong Dapat gawin. po, May mga dapat tayong bantayan. Halimbawa Ano po, po yun, kasi sir? po yung pagtatayuan ay nasa bundok, no? Yeah, So, okay. meron pong possible na distraction yan. One sa mga agroforest, no? Bakit tayo doon sa maraming kahoy? Opo. Sayang ng kahoy So, natin. yun po, no? may mga kailangan Okay. siguraduhin. So, meron din kailangan ng kalsada, no? Yeah. Paakyat. No. So, bako tamaan din yan ng mga sakahan. Oo. So, Very yan good po, na doon po point tayong ninyo. kailangan may balansihin natin. Yes, Yung pag-unlad naman ay dapat laging ang nagbe-benefit yung tao. Pero Yeah, kaya po, yeah. sa mga proyekto, dapat ito lagi na-emphasize. At Opo. we know yung local government dito sa Albay Oo. will secure and protect yung ating mga Yeah. kababayan. Maganda pong sinasabi niyo Sir Larry, kasi pag may mga project ang gobyerno, nadi-disregard yung mga protection, di ba? Paliwag, lagay ka ng kalsada sa papunta sa kung saan dyan, titibagin yung bundok, di ba? Mayroong problema pagdating ng araw. So with this pala, itong pag ginagawa itong mga itong renewable energy project na ito, yung tayo mismo at saka yung mga kababayan natin, dapat din maging vigilante. Tingnan kung yung kanilang ginagawa, walang distraction sa kapaligiran sa pagdating ng araw. Remember po, Opo. Henry, Opo. ang dahilan bakit po tayo nagsusulong ng renewable energy Yeah, dahil yeah. po sa paglalas ng Yes. krisis sa klima. Oh. And we don't want na yung proyektong ito ay magdadagdag pa doon sa problema. Sa problema ng no? klima natin. So kaya kailangan din na while we advocating Yeah. and advancing yung mga installation ito, we also protect yung mga ating kababayan at yung Yeah. hindi na siya makakapagdagdag pa ng Oh. problema ng ating kababayan. Okay. Balikan ko sila mamaya yan. Pero dito muna ako. Pag sinabing wind energy project, ano pang na-imagine natin, yung mga nakikinig ngayon? Ano kayang nandiyan? Anong mangyari diyan? Anong ilalagay diyan? Anong pwedeng imagination ng ating mga kababayan? Wind energy, hangin, di ba? Ano kaya ang pwedeng makita ng ating mga kababayan na pwedeng mapakinabangan sa darating na araw, pero dapat may protection din tayong iniingatan sa ating environment. Go ahead po, Sir Edwin. Sige, ka-Henry, pagtatayo ng wind energy project ay sang-ayon to sa preliminary na mga information, Yeah. mga data na sa lugar na yan ay may sapat na lakas ng hangin para makaproduce ng energy, no? Opo. Yung lakas ng hangin gagamitin para mapaikot yung mga turbines, no?
kung nakikita nyo yung mga picture doon sa Ilocos, no? Sa Burgos, doon sa Bangi, yan, yung sa Rizal, sa Pilya sa Rizal, meron tayo sa Guimaras. Pag nasa aeroplano papunta kang Boracay, may Guimaras po yun. Guimaras, Okay. meron. Ang mga sistema niyan ay gumagamit ng enerhiya ng hangin. No? Okay. So, from the movement, yung kinetic movement ng wind, transform yan to electricity through the turbines. Sa pag-umpisa, kailangan ito yung dapat nating titingnan na sa pag-umpisa may mga gagawin na mga wind sighting. Okay. Para ma-validate yung initial information na ang area ito ay may sapat na hangin at ma-determine sa study na yan kung saang parte ng lugar na yan ang medyo substantial yung hangin. Within 24 hours a day, no? Para ma-measure nila kung sa anong oras talaga malakas, anong oras dwindle yung lakas ng hangin, at ma-plot nila yung direction, from which direction nagmumula yung consistent na hangin para ma-align yung mga turbines. Para ma-align yung turbines. Okay. Kaya ang sistemang ito ay site specific siya. Hindi natin sabihin na dahil ganito malakas, dahil dito, hindi, may ano siya, may dapat susundan na tinatawag doon sa technical na windrows, parang mapa. Parang relo. Kung saan yung direction. Ng hangin. Ng hangin. Okay. So yan, dapat ma-install nila yan at before nila ma-install, dapat din sana ma-inform. No? Ma-inform yung community, lalo na yung barangay, kung ano yung purpose. Ang pag-install naman ng wind sighting ay wala naman siyang gaano damage sa kalikasan natin. It's just constructing a tower, maybe mga 60 to 100 meters, para maglagay ng mga measuring devices. Measuring devices para ma-determine yung direction at saka yung wind speed. Okay. So sa pag-aaral nila, mayroon ng equipment tayo dyan. Prior yan. Makikita yan ng tao prior. Ano ba yung tinataas na itong ganito? Parang tower ng parang radyo. Parang tower. So yan pala, iti-test yan. May mga install na mga equipment dyan, mga monitor, mga sensors, wind speed, temperature, humidity, para ring sa weather, pero more specific siya sa wind. Kinuha niya yung ng wind. Yung density ng wind at saka yung direction ng wind. After that, ma-plot nila sa study nila. So from there, kung na-determine na sapat, viable, sabi na viable dahil isipin natin na ang mga taong to ay may gustong i-invest at gustong mabalik yung investment. So viable yun para sa mga utility scale na mga installation. So mag-request for letter of no objection, tapos mag-apply for sa DOE. Next step na sa proseso. Dadaan sa proseso. Kailangan ba dyan, sir, na parang dapat before that mayroong environmental clearance certificate? Familiar? Meron. Kailangan yun. Kasi sabi mo kanina may mga dapat tayong bantayan sa environmental protection. Meron. Tapos, so kailangan ng ganon, ECC. Tapos ang isang dyan, maliban doon sa mga clearances from the may mga sa mga kasi natin, sa mga guardrails natin, may mga dyan, may mga kailangan guidelines kung saan dapat matayo. Kailangan hindi siya sa protected area. Kailangan hindi sa protected area. Malayo siya sa mga wind, sa mga water bodies tulad ng mga rivers at saka para hindi ma-alter yung biodiversity. At recently may mga dinagdag na dapat medyo malayo siya sa concentration ng mga bahay ng mga bahay. Malayo sa mga mataong lugar. At least mga 7 kilometers. At least 7 kilometers. Malayo talaga. Kaya nakikita ko karamihan niya sa bundok ka. Okay. Sige po. Ano pa? So, at least 7 kilometers at saka dapat hindi siya malapit sa mga major roadways, yung mga highways. Dahil mag-create yan ng flicker yung baka
distract yung mga commuting public. Oo. So yan ang mga ilan sa guardrails. May condition pala. May mga guardrails na susunod. Kaya Okay. yung mga guardrails na ito, dapat malaman ng Tama ba yan? community. Yeah. No, yung nasa direktang na posibleng maapektuhan at saka yung sa LGU. Oh. Para makonsider nila kung paano nila i-handle yung project without sacrificing yung community natin. Maganda yan. Para sinasabi para mo. ma-match Maganda. natin. Oo. Maganda yan. So hindi pala siya pwedeng direktamente dadaanan ng kalsada. Siyempre magtatanong ang iba. Hindi siya advisable. Paano kaya pag-construct niyan kung walang kalsadang Yung dadalhin doon? Yung kalsada na dadalhin dyan, dedicated lang talaga yan. for that? For that. Ayun. So may, di ba, parang meron siyang specification paano gagawa ng daan Yes. papunta doon. Yes. Ayun. So, how important po yung guard rails na sinasabi ninyo para sa ating mga... Bakit po dapat maging, anong tawag dyan, maging vigilante, maging mapagmatsyag ang ating mga kababayan? Sir Larry. Actually, kaya namin to binabanggit ngayon, Henry. No? Opo. Kasi dito sa Bicol region, Oo. Albay may 2 na. Sa Yun na. Sorsogon meron ng 2 rin. Correct. Sa Kaamsur ay may 3, 4 na yata. Oo, yata. Tapos sa Cam Norte may 2 rin. May solar na yata doon. application. Oo. Solar... So marami po kung bakit kumbaga Yeah. very blessed ang buong Bicol region kasi nandito yung mga kumbaga yung pinakamalakas na hangin. Parang nag-usbungan dito, Opo. Sir Larry, ano? Opo. At yan po yung kumbaga yan pong kumbaga resources na yan. Oo. Will definitely transform yung Yeah. Bicol region. Yes, Kaya po nung nagsimula pa lang kami, nasabi nga namin na ang Bicol ay magiging center ng energy hub Oo, tama. sa buong Namitin nila Pilipinas. noon eh. Opo. Oo. Kaya ito pong sa ganito pong kondisyon na ay dahil may ganyan ng potential, Oo. ang kailangan po natin sa local government sa mga policy maker Opo. maghanda din, no? Yeah. Pagka nag-uusap kasi po ng negosyo, minsan gusto agad mabilisan, no? Hindi naman po matapos agad, Oo, may hinahabol, may agad, may hinahabol agad. at Oo. minsan at dahil din sa mahina yung ating regulatory body Oo. ay hindi nasusunod yung mga proseso. Tama, no? Sir Larry. Kaya dito tayo po magbibigay ng Dito tayo malaking papasok. atensyon, no? Oo. Bigay atensyon at yung magkukumbinsi sa mga ating local officials na panghawakan po natin yung pagbibigay ng protections kasi yan po Yes, yung yes, papel natin bilang paggobyerno. Yes. Actually, sinasabi ko lang kanilang good news, pero talaga itatanong ito sa inyo. Ang environmental, although pag renewable baga, lesser ang impact niya sa ating tama, Sir Larry, ano? Lesser po, lesser environmental problems pa natin. Tama ba? Siguro po yung Anong tamang lesser term? Anong tamang lesser term? wala pong hindi po mag-i-emit ng greenhouse gas. Yeah, Yan that's po. it. Pero po siyempre po gagamit pa rin ng mga minerals, Oo. no? Pero yun po, ang mga Oo. minerals pwede nung pong i-recycle kasi Yeah, yung yeah. mga minerals na to na halimbawa kung solar, mga silicon na o sand lang po yan, aluminum. So pwedeng i-recycle, no? Yeah, Pero yeah. mami-minimize na po yung distroso sa environment. Yeah, opo. So, tama ba? Are we on the right track na nagsusulputan itong mga ganitong bagay? Pero dapat, itong mga proyektong ito, Sir Larry, itong renewable energy natin, renewable energy projects, so dapat, we are on the guard pa rin. Diba? Tama po. Para, sabi nga, pag renewable energy, dapat wala siyang malakas na impact sa kapaligiran. Diba? Yes. Negative impact. Yeah. So, dapat, we are still on the guard na dapat bantayan ito. Yeah. Okay. Sige po, Sir Larry. Dahil minsan kasi yung dahil sa pagtutulak minsan may mga ma-overlook. Oo. May ma-overlook. Itong mga pinag-usapan natin yung inland, no? Yung inland. Yeah. May mga wind turbines na pwedeng i-install offshore. Oo. Pwede sa offshore, no? Pwedeng offshore. Ang offshore, ito yung mga wind turbines makikita natin nasa dagat. Oo. No, popularly ito nasa Europe. Hindi pa masyado dito sa atin pero marami ng areas ang tinitingnan no, na malagyan. Dito sa Bicol,
nasa Camsor, parang nasa Camsor, Camnorte na areas. Oo. No? Yung open shoreline doon eh. Yes, tama. Konting Bagaspas yata, Pasakaw area papunta doon. Oo. Kamsur. At sa estimates ng World Bank, malaki ang ma-harness natin from offshore. Oo. No, we could harness 178 gigawatts of Energy. electricity, no? Oo. Of power. Opo. So, yung 178 gigawatts, it's more than enough until 2050 na pangangailangan natin full full RE yan. So more than enough yan dahil yung projection ng DOE nasa 150 gigawatt lang tayo by 2050 yung demand, no? So kung paano natin ma-harness natin, okay, no? May sobra tapos wala tayong emissions. Hindi tayo hindi tayo nakadagdag sa emissions na kailangan na natin talaga, no? Ngayon may mga nilabas sa mga pag-aaral yung mga scientists na dapat ngayon na talaga ihinto na yung pag-emit ng natin dahil kung patuloy tayong maggamit ng fossil fuel in less than 2 years lalagpas na tayo sa 1.5. Problema tayo. Mas malaki ang problema. Yun kaya hindi. Tapos yung mga yung mga offshore wind din, kung may impact dito, kung may guardrail tayo dito sa inland ng mga systems, yung sa offshore mas din yun dahil ang tamaan doon yung mga fisher folks natin. At tayo sa Pilipinas ay we are dependent on our sea at yung mga fish products natin para sa proteins natin. At sa pag-aaral nga medyo malaki yung billions yung industry ng fishing industry. And kung ilagay yan sa mga kung may mga offshore winds na itatayo, kailangang may definite na tinatawag natin na marine spatial plan. Para rin sa lupa yung land use plan. Sa marine spatial plan na ma-identify para ma-segregate na hindi tamaan yung mga rich fishing grounds. At saka yung mga navigation channel para walang obstruction dahil kung ilagay yan sa navigation channel maka-affect yan sa mga shipping lines natin. At yung mga protected areas din sa coastal natin. Dahil ang pinupost talaga ng DOE ngayon yung mga systems na tinatawag na fixed bottom. Dalawa kasi yung offshore fixed bottom at saka yung floating na structure. No, yung fixed bottom, ang limits doon is up to 60 feet, 60 to 100 feet in depth. So kung ganyang depth, medyo malalim pero ganyan din yung mga fishing grounds, diba? Yung mga 60 to 100 feet deep na mga dagat natin. So kailangan dagdag na magmatsyag yung mga natin, yung mga mangingisda natin na kailang sila aware sila at saka conscious sila nasasali sa mga consultations na gagawin. dialogue sana. Yun din ang appeal natin sa mga investors at saka sa LGU na magkonduct talaga ng consultation para magpang-abot yung demand at saka yung mga hinaing na mga fisher folks. At yung intention ng mga investors, no? I-match natin at hindi natin pabayaan na dahil lang we are pushing for this atat tayo na pag-push ng 100% RE. Pero may dadaganan ng mga fisher folks. So ito yon. At saka ito yon ang gusto nating mailagay doon sa mga policies ng mga LGUs para ma-ensure yung sustainable development. Sabi ng texture natin, good afternoon po, sirs, sabi niya. Maganda po ang naririnig ko ngayon. Tama ba yung pagkaintindi ko na maglalagay ng wind turbine, yung mga malalaking gagaya sa Ilocos ang makikita sa Albay? Ganun po yon yung nagtatanong sa atin. So mayroon tayong nakikita ng mga ang lalaking, anong tawag yan? Wind turbine. Tama ba yan? Wind bilang tawag? Hindi po siya. Yung magkaiba? Kasi natin dahil yan palagi nating yun nasa isip natin kinokorrect yung tinuturo sa atin kinokorrect doon sa mga orientation natin sa mga renewables. Yung wind kasi ang systems is determined sa gamit niya. Pag ginamit mo ang lakas ng hangin, ginamit yung rotor para pagbumba ng tubig. So ang tawag diyan wind pump. Ayun. Kung gagamitin mo naman para paggiling, yun ang windmill.
Kaya meal, kaya meal. Oo. Actually yun, ay tama sir. Wind Doon sa meal. Amsterdam, binili mo sa amin, yung wind meal, paggawa ng tsokolate. Oh, yung sa Netherlands, yan ang popular Yeah. sa Netherlands. Yeah. Windmill at saka wind pump. Pag ginamit mo for electricity, wind turbine. Wind turbine. Wind turbine Tama, siya. sir. Naintindihan Pag ko. marami na yung wind turbine, Oo. para siyang tinatawagin siyang wind farm. Yan. Okay. Salbay, sabi niya, good afternoon po. Salbay baga, daanan tayo ng bagyo. Ayun na ito ko ng point niya. Basta Salbay daw, daanan tayo ng bagyo. Siguro, Sige, Sir Larry. ang tanong Oh, Sir niya, Eddie. paano? Yeah, siguro. Paano? Diba? Yung nakataas siyang wind turbine na yan. No? Ang mga may mga mechanisms yung mga wind turbines ngayon na protection mechanism kung lalagpas na sa kanyang threshold na wind speed at may mga technologies na may braking system at yung mga makabago mag-offset yung off wind yung rotor. May may control siya para i-control na para hindi na siya tamaan ng hangin. I see. Ang pansin natin, di ba, yung rotor pag medyo malapad, malapad siya para tamaan ng hangin para umikot. Oo. May mechanism diyan na yung i-off pitch siya. So ninipis siya, hindi na siya tatamaan ng hangin at may braking system. Yeah. So yun ang mga protection sa bagyo. Yeah. Okay. Sabi niya, salute to the Philippine Movement for Climate Justice. Nag-advocate ng renewable energy pero hindi nila iniiwanan yung dapat proteksyonan yung mga lalagyan ng proyekto. Saludo po ako sa kanila, Sir Henry. Reaction tayo, Sir Larry. Ay, salamat po. No? Actually, natutunan din naman po namin yan sa inyo, sa mga community. No? Nung nilalabanan po natin yung mga coal-fired power plant, Yes. yan po yung reklamo talaga. At ito nga ang experience namin sa Sorsogon din. Gusto ko man lang kwento. Misking barangay captain, nagsabi sila na kailangan pagka isasagawa yan, malinaw yung mga benefits. Yeah, correct. So ano yung kaya pati yung mga policy din ng DOE na yung policy isa po sa policy ng DOE para i-encourage yung mga barangay ay may 0.001% per kilowatt sales, no po. Ang ibig po sabihin niyan may isang sentabo na makukuha ang barangay sa sa halaga ng naibebenta nilang kuryente. Maliit po 'yun, no. Kaya po nung ipinaliwanag namin sa na convince sila na dapat pati yung mga ganitong benefits dapat taasan kasi hindi makakatulong naman 'yan ng sa Sorsogon sa may sa may Kamsur naman, no. Maging yung sahod kasi kung magkakaroon ng initial temporary close sa San Miguel Bay ay kinukonsider ng kumpanya na magkaroon ng salary ang mga lahat na maapektuhan. So mga ganun po, no. Kaya po natutunan din namin to sa community. Listening them is worthwhile, worth it talaga na matuto doon sa kanila. Marinig ang boses ng ating mga kababayan. So ano pong gusto natin, Sir Lara at saka Sir Lynn, ilapit sa mga local government units as far as policies are concerned pag ganito po ang mga programa na po implemented? Policy and envisioning din po yung new development, no? Kasi po for longest time yung ating development path, no, ay hindi nagbigay pag-unlad talaga sa mga rehiyon at probinsya. So this time ay maging tayo aggressive in protecting and ensuring yung development. Yun po yung gusto natin. Pakikipag-unayan po tayo sa mga local government units to ensure the parang formulation of policies pag may ganitong, halimbawa sa Ligao City at saka sa Teodora, pero pala tayong mga ganong movement para ma-ensure na tama yung implementation na hindi walang harm sa ating kapaligiran. Isa po na parang initial na parang gusto namin ma-in-place, no? Halimbawa po kung ito ay public domain, ibig po sabihin yung pag-aari ng gobyerno. So dapat ay hindi
parang ibibigay sa mga korporasyon, no? Oo. Dapat mag-lease, no? Yeah, Mag-lease. correct. Para bumalik sa Mas gobyerno bumalik yung sa kuwan gobyerno, natin. no? Oo. Tapos remember po yung hangin walang bayad. Yeah. So, ayan ay resources ng gobyerno. Correct. So, paano Well, yan, mechanism public domain yan. paano natin ibabalyo yung resources na yan? Oh. So, dapat lahat po yan ay mailagay sa isang policy at magkaroon ng kaukulang benepisyo talaga ang local government. Sir Edwin, may gusto pong idagdag. Ang yung gusto nating makita din, no? Na in the future, kung yung mga investments, dapat may involvement, Apa. yung public, saka yung state, yung gobyerno natin, Yeah. para ma-express natin yung democratization ng energy sector natin. Na hindi lang dahil kailangan natin to, sang-ayon na tayo sa full privatization Yeah. ng mga dahil Correct. na-experience na natin yan sa IPERA law na privatize, wala namang walang gaanong epekto doon sa mamayan. Yeah. Lalo ko lang tayong ginagawang negosyo yung Problema pala tayo. Pagdating lalong na- ginagawa yung negosyo yung kuryente natin. Parang nagiging naging hostage tayo sa mga malalaking negosyo na nag-operate ng mga power plants. Yeah. In this case ngayon, ang gusto din namin sa PMCJ at sa ibang mga climate advocates na ma-consider sana na may mga business model Oh. na Yeah. involve yung state natin, yung LGU in particular kung saan sila nakatayo, Opo. isang public na organization para mabuo yung mga mamayan para may stake sila doon sa investment doon. At mga private na parang gano'n yung business model natin. Yeah. Para ma-ensure natin na ma-democratize talaga yung energy sector natin. Saka medyo may balik talaga doon sa mga maliban sa energy na magamit natin, including yung mga income doon sa energy investment ng Sige po. Pero Larry. isang pang bagay na mahalaga po, no? Opo. For the longest time po, pag nagtatayo ng mga planta, yung mga host community, hindi Yeah. po silang nabibigyan ng kuryente. Opo. Oo. Dito po sa atin, parang experience po natin sa mga geothermal power plant natin na hindi na siya nagbibigay ng kaukulang supply dito, Yeah. no? So, ito, ayaw rin natin maulit yung ganyang, Opo. kasi hindi lang ang una dapat na ibigay niyang contribution sa development natin ay i-energize niya ang ating probinsya, Yeah. no? Yeah. So, dito po, kaya po mahalaga yung policy kasi gusto rin natin mailagay doon na a certain percent ng ng energy production nila ay dapat ay dito dalhin, no? Maibalik Maibalik po dito. Gamitin ng probinsya at para for yung purpose for ating development. Yun po yung isang mahalaga. So, paano po yan? Kailangan ilagay rin sa policy at i-mandate yung ating distributing utility to have a contract, to have a power supply agreement sa mga kumpanya na nagtatayo dito. So maganda pala na pag-uusapan natin ito at na ipaparating natin sa mga lugar. Lalo sa Piodoran, malakas ang signal natin dyan sa Piodoran, Albay. So yung mga kababayan natin dyan, including the local government units, may assignment, may pwede silang gawin. Di ba? Dapat sila maging mapagmatsyag. Kahit may ganitong proyekto, hindi tayo tanggap ng tanggap. Tama si Larry at saka si Regine. Hindi tayo tanggap ng tanggap. Tingnan kung yung mga sinasabing yung mga guardrails na yun, ayon sa kanila at hindi yun masyadong tumatama sa ating environmental problem. Tama si Larry. Alright, sa pagbabalik po mga kaibigan, intrigaan ulit itong kwan. May binigay sa akin si Larry Kwan. Alright, iyan mga tugang ang partikan sa tuya tabi na recorded interview kay Edwin Tesaluna, asin po kay Larry Pascua kan Philippine Movement for Climate Justice Development yan kan mga inot na pong mga naging initiatives para po mga tugang mapunan ta ang pagkakaigwa tabi ki ang pagkakaigwa mga tugang kipigaapod na renewable energy
sa probinsya kan Albay. Yan po nagkatapos na sa tuyang programa sa DCGB. Ini po ang Kaya Program. Sa pangalan po kan bilog na tropa, ako po si Henry M. Kasabay niya to si Kuya Nims Flora, asin po si Jerome Martinez. Thank you mo baby. Susunod na. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex